but you ain't gonna outrun me. You ain't gonna outrun me. You ain't gonna, you ain't gonna, you ain't gonna outrun me. Yeah, yeah, yeah. Oh, you better run. Oh, yeah, I say you better run, boy. Oh, you better run. Oh, yeah, I say you better run, boy. Run out loud, gotta run on. Keep on running till the sun goes down. Run out loud, better run on. Run all day till you can't be found. Run out loud, gotta run on. Keep on running till the sun goes down. You can outrun the devil, but you ain't gonna outrun me. Hey, what's up mga idol? So ayun, kita nyo yung video natin. Kuha yung lahat ng iPhone 15 Pro Max. Hiniram ko lang tong camera na to sa tropa. Lahat yun may zoom 5 times. Tapos yung action mode nya plus yung cinematic nya walang action mode. So same pa rin yung dati yung cinematic. Ganun pa rin yung setting nya. Maraming salamat sa mga rider artista natin. Shout out Gen TV! Mag-subscribe kayo dyan 2 beses. Pag hindi pa kayo nakapag-subscribe. Pangalawang pindot mo, unsubscribe. Yun. Dito ulit tayo sa playground. So papakita natin ngayon kung paano tayo nag-shoot ng B-roll. So dyan lang kayo. So itong portion na to maganda tukunan kasi pag nagbe-berm sila pwede nyong ipan ng ipan yung camera. So ngayon titry natin. Tingnan nyo ano itsura nung behind the camera. Di ba nakakatawa? Papakita ko ng tumatakbo. Siyempre, tumatakbo na ako na ito. Tumatakbo na ako niyan. Ikaw ah. Ilang kagalaw-galaw ah. Tingnan mo, yung kay Gold yan, dito malakas ang takbo dyan ah. Yan. Parang GoPro dala mo. Ganda. Pwede. Ha? Pwede. Bago to. Ito yung bago. Ay, wow! Yun pala yun. Yun pala yun. 15. Hiniram ko lang to. 15. Hiniram ko lang sa ano, misis. Oh, isa pa ulit. Patras naman, patras ang kuha ko. Pero yung berm okay na. Hindi ko na kaya kukunin sa perm kasi hindi kayo dikit-dikit. Dapat isang gulong lang yung pagitan sa perm. Sige. Isang dikit-dikit, yung isang gulong lang ang pagitan. Alayo na magwa si Richard. Huwag nyo lagay si Richard sa harapan. Kasi pinapag-aalan eh. Kagandahan sa bagong iPhone ngayon, meron silang action mode. Yan. Meron silang digitalized stabilizer na din. So, kahit tumatakbo ka, stabilize siya. Di ba? Isa pa. So, ganun lang. Pag kukuha kayo ng video, dapat yung B-roll nyo laging nakaganyan. Hindi ganon. Dapat lahat ng kuha nyo paside na ganyan para magmukha siyang cinematic. Kasi pag ginanon nyo lang yung video at nakasteady lang yung katawan yung ganyan, pangit. Normal shot lang siya. Kaya dapat kayo yung gumagalaw, ganun. Hindi, nakatayo ka lang tapos gaganon yung camera. Kahit iganunin nyo yung camera, dapat
gumagalaw kayo. Like ganyan. Okay, ganun. Pero dapat hindi kayo naka-steady. Ganyan. Papakita ko behind the scene paano natin kukunan yung panning shot ng kahoy na to. Okay? Ganito usually nangyayari sa behind the scene. Mag-aantay ka ng napakatagal ng mga rider pero nandiyan na sila. Tatlo pala! If you're new to the channel, please like, share, tell your friends, tell your hot friends. Just kidding. And of course, subscribe. Thanks for watching. See you on the next ride. Ride on.